Magkahiusa kita aron mapakgang ang pagkuyanap sa COVID-19. Laging handa. Hatod ka nato sa Presidential Communications Operations Office kun PCOO. Dito sa bansa. Basta sama-sama at laging handa, kaya natin ito. Kaya naman bayan, halit na inyong samahan po ang aming mga production crew at buong PTV at Radyo Pilipinas dito po sa public briefing, #LagingHandaPH. Ngayong araw po na ito ay pinagdiriwang natin ang International Nurses Day. Kaya para po sa lahat ng mga nurse, midwife at iba pang healthcare worker, nagpapasalamat po kami sa inyong kabayanihan. Makakasama rin natin magbabalita si Dennis Principe mula sa Philippine Broadcasting Service Radyo Pilipinas. Magandang umaga po sa inyo. At para naman po sa pinakaunang balita, Pangulong Rodrigo Duterte muling nagbigay paalala sa pagharap ng bansa sa COVID-19 crisis. Pinaalalahanan ng Pangulo ang publiko na patuloy na sumunod sa mga quarantine guidelines at protocol na inihanda upang makatulong na masugbo ang COVID-19 crisis na patuloy na ating nararanasan. Ang pagsusuot ng face mask, physical distancing at paghihigpit sa mga checkpoint ay magpapatuloy pa rin. Inatasan naman ni Pangulong Rodrigo Duterte si Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque na i-enumerate ang approved guidelines para sa GCQ at mga lugar na sasailalim din sa General Community Quarantine mamayang alas 12 ng tanghali sa kanyang press briefing. Samantala, pagtatatag ng National Academy of Sports niratipika ng Senado. Niratipika na ng Senado ang Bicameral Committee Report para sa panukalang magtatag ng National Academy of Sports. Batay sa bill na ito, ang National Academy of Sports ay magbibigay ng full scholarship sa mga natural-born Filipino citizen na may potensyal na mahasa ang kanilang husay sa larangan ng sports. Bukod sa special training, hindi mawawala ang secondary education curriculum sa pag-aaral ng mga batang atleta. Nagpasalamat naman si Senador Bongo sa mga kapwa niya mambabatas sa pagsuporta sa nasabing bill. Firmly believe that with this measure we will be able to catch up with the rest of the world in development. Kaugnay pa rin ng pagsuporta sa mga Pilipino mag-aaral, inihahanda na rin ngayon ang pamahalaan ng hatid estudyante para makabalik sa probinsya. Ang programang ito ay isasagawa upang matulungan ang mga estudyanteng na stranded po sa Metro Manila dahil sa travel restrictions dulot ng banta ng COVID-19. Dito ihahatid ang mga mag-aaral na nais nang makauwi sa kanilang probinsya habang nag-iintay sa muling pagbubukas ng klase. Nananawagan naman si Senator Bongo sa Department of Transportation na ihanda ang mga kakailanganin sa sasakyan ng mga estudyante pabalik ng probinsya, mapa air, sea o land travel. Ang programang ito po ay itinuturing na rin paghahanda ng bansa para sa new normal. Bayan, simulan po natin ang ating siksik na talakayan. Ngayong araw, una nating makakapanayam si Secretary Eduardo Del Rosario ng Department of Human Settlements and Urban Development. Magandang umaga po sa inyo, Sec Ed. Magandang umaga, Sec Martin and Sec Rafi. Isa sa tututukan ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program ay ang pagbibigay po ng maayos na tirahan sa mga benepisyaryo na pipiliing manirahan sa kanilang mga probinsya. Paano po ba ito pinaghahandaan ng Department of Human Settlements and Urban Development? Well, alam mo, Sec Martin, Sec Rafi, napakaganda nung Balik Probinsya program na inulusad ng ating pamahalaan. At it is just the tip of the iceberg, so to speak. Dahil ang problema talaga natin dito sa Pilipinas ay internal migration. Siguro, fortunately, because of the effects of COVID sa highly dense cities or areas, nakita natin ang bunga ng malaking density of population in a very small area.
because internal migration will be a big problem in all cities in the world. And in fact, by 2050, 65% of Filipinos will be living in cities. And that is around 102 million of about 175 million Filipinos. So itong programa na ito ay forward-looking, and it is just about time na inilunsad ng ating pamahalaan ang Balik Probinsya program. For the Department of Human Settlements and Urban Development through the National Housing Authority na isang ahensya, key shelter agency ng department, ay mayroong inilaang ngayon available na mga housing units na hindi pa na-award at bakante sa different regions. It is more than 3,000 housing units. At ito ang pwede nating ibigay dun sa mga gustong umalis kaagad from Metro Manila at umuwi sa kanilang mga probinsya. I know this will be discussed further by the General Manager of National Housing Authority, June Escalada. So for the details of that, I will ask GM June during his portion to explain further about this program. But for us, it's more in the shelter program because it affects the housing sector here in Metro Manila because of too much density in population. So we really have to farm out so that we can construct housing units in the provinces and spark economic development by creating townships in those areas. Nauna nyo na pong inanunsyo na magkakaroon po ng 3 buwan na moratorium sa pagbabayad po ng loan at amortization ang mga Pag-ibig members at beneficiaries po ng housing programs ng GOCC. Kwentahan nyo o sabihin nyo po sa amin, Secretary, kung ano po yung sakop nito at yung hanggang kailan ito pwede mapagbigyan o tumagal po. Actually, yung moratorium na inanunsyo ng Department of Human Settlements and Urban Development, yung 4 na key shelter agencies na under sa department, Pag-ibig Fund, the National Housing Authority, National Home Mortgage Finance Corporation, at Social Housing Finance Corporation ay nagbigay ng 3 buwang moratorium sa lahat na nagbabayad sa 4 na ahensya ng kanilang housing loan at short-term loans na tinatawag natin na multipurpose or calamity loan sa Pag-ibig Fund. Simula sa March 16 hanggang June 15, 3 buwan na suspended ang bayad ng kanilang buwanang hulog sa Pag-ibig, sa LHA, sa SHAPC at saka sa National Home Mortgage Finance Corporation. So, nagkaroon tayo ng suspension para yung ating mga babayan na naghihirap ngayon sa panahon ng COVID ay hindi na sila maghanap ng pera para magbayad ng hulog, pambayad sa bahay o sa kanilang mga short-term loans. At instead, magamit nila ito sa kanilang pangailangan ngayon sa pagkain at yung basic needs na kailangan nila instead of paying housing loans and multi-purpose loans. Secretary, kasama po ba sa 3-month moratorium ang in-house financing scheme ng private real estate developers? Nagbigay tayo ng panibagong department order for the in-house financing program na ginagawa naman ng ating mga developers. Ito yung mga bumili ng bahay, hindi nag-loan sa bangko, hindi nag-loan sa Pag-ibig ng housing loan. So ang ginawa nila, yung developer na nagpagawa ng housing project, dun sila nagkaroon ng financing para sa buwanang bayad sa kanilang bahay na kinuha. So ang ginawa natin dito, habang merong ECQ sa isang lugar, kunwari dito sa Metro Manila, kung aabot ito ng katapusan ng Mayo for a 2-month period, plus 1 month thereafter na grace period, yung 3 months total na hindi nagbayad o nagkaroon ng suspension of payment ay babayaran naman nung dapat magbayad in 6 months time or any agreement mutually agreed upon by the beneficiaries, yung kumuha ng housing loan at ng developer.
So, hahatiin nila ang basic design, hahatiin nila sa 6 na buwan, yung 3 buwan na hindi nila binayaran because of the moratorium. Opo, Secretary, talaga naman pong malaking ginhawa sa mga Pag-ibig members itong 3-month moratorium para sa kanilang loan at amortization. Pero marami rin po yung hindi mo maiwasan, Secretary, yung nadidismaya sa mga balitang kailangan naman po nila itong mabayaran in full payment po pagkatapos ng June 15 or sa unang araw po pagkatapos ng ECQ. Totoo po ba ito, Secretary? Ay, hindi totoo yun na Yusek Rocky. Actually, hindi natin sila pagbabayarin ng 3 months. Yung pagdating na ng July, magbabayad sila yung July payment. Yung hindi nabayaran ng April, May, June, babayaran na yan sa dulo. Parang umadjust na. Ibig sabihin, kung meron silang 20-year loan program, doon sa 28th year plus 3 months dahil hindi ka nagbayad ng 3 months. So, hindi totoo yun na babayaran lahat yung 3 months isang bulto. Sa dulo na, 20 years or 30 years after for a 30-year amortization period. Balita po namin ay naglaan kayo ng mahigit 261 million pesos na pondo para sa mga programa ng pamahalaan kontra COVID-19. Tell us more about this, sir. Yes, Sec Martin, meron tayong pondo sa ating department, about 261 million na ibabalik at hindi natin kukunin at gagamitin ng department para magamit ng national government to finance our funding requirements to address our COVID concerns. Napakalaki ng ating pangangailangan by the hundreds of billions, even trillion. Kaya ang lahat ng mga departamento ay ni-require ng national government na magbalik ng 35% to the national cover. So we are giving actually 40%. Total of 261 million, that's 40% of our budget. Ibinabalik natin at hindi natin gagamitin para magamit naman ito ng national government to address our COVID concerns. Maraming salamat po sa inyong panahon, Secretary Eduardo Del Rosario ng Department of Human Settlements and Urban Development. Mabuhay po kayo, sir. Salamat, Sec Martin and Sec Rocky. Mabuhay din kayo. Salamat. Ang susunod po nating makakapanayam ay si NHA General Manager Marcelito June Escalada Jr., ang Executive Director ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Magandang umaga po sa inyo. Sec June, good morning. Good morning, Sec Martin. Good morning din yung Rocky as well as kay Secretary Ed Del Rosario of the SHUD. Good morning. Sir, malaki po ang gagampanan po ninyo bilang Executive Director ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Pero para po sa kaalaman ng lahat, can you explain to us briefly kung ano po ang layunin at mga nilalaman ng programang ito? Thank you, Sec Martin, Sec Rocky. The Executive Order 114 was very clear when the President signed it last May 6. So, pinirmahan niya upon the suggestions as well, recommendation by a Senate resolution sponsored by Senator Bongo. I think it's about time na itong Balik Probinsya will take its really take the lead in trying, unang-una is to decongest Manila. Sabi ni Secretary Ed De Rosario kanina that the migration of people to urban centers such as Manila had become very attractive in the past. In the Executive Order, Sec Martin, it says there, something like 12.5 million already living in Manila. In 2015 pa yun. So apparently right now, it can already soar as high as around 18 to 20 million already populations of Metro Manila alone. So that is a very big number in terms of the density, land density distribution per family, per person over sa kanyang space na tinitirahan. So the very reason, basic talaga, Secretary Martin, is we will try to decongest Metro Manila and other urban centers. The Balik Probinsya naman, Bagong Pag-asa, as it is named and popularly called today, because it gives hope. Sabi nga ni Presidente, ito ang bagong pag-asa natin, hope.
kasi we will be able to utilize the resources available in the countrysides. So that the promise of looking up north normally is something that people should begin to realize ngayon, na hindi naman nandito sa north lahat, hindi naman nasa urban centers lahat. We need to spread regional development and balance this development by providing other opportunities for the people in the countryside. So that's the basic framework of Balik Probinsya Bagong Pag-asa. Second is hindi lang siya pwede na ibalik natin sila sa probinsya. The second objective of our program is for us to be able to empower, develop, establish mga bagong opportunities in the regional districts natin or provincial sites natin. Because it will be the same story, Sec Martin, that 20 years ago, 15 years ago, people have come to Manila. And right now, if we don't provide the same opportunities in the regional urban centers natin or regional rural centers natin, the same thing is happening. But one thing for sure, Secretary Martin, we have inventoried already our economic zones. Our economic zones in the country is close to 490. And these are not all located in Metro Manila. These are all located in the rural areas. Kasi there is vast opportunities for land as well as for labor. So we need to decentralize economic opportunities as well as government operations para maibalik natin sila sa probinsya. I think that those are the two basic principles, and government will be able to provide na ngayon the necessary infrastructure for agriculture, for roads and utilities, and even schools, universities and colleges will also be provided. And the better option right now, Sec Martin, for regionalization is practically after COVID and even during the COVID times is wala na eh. Yung tourism natin, yung establishments natin for food and beverage, restaurants, hotels, talagang sino bang pupunta ng isang urban centers na you will be quarantined for 14 days? Wala kayong gagawin. You have nothing to do there. So the best option right now in our council is to more or less look into the potentials of agricultural production and all other opportunities awaiting for our people in the province. So far po, sir, kumusta na po yung pag-usad ng programa na ito at kailan po mag-uumpisa? At yung ano pong action na po ang nagagawa o gagawin ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Council? Thank you, Yusik Raki. We have divided our strategies into three. The first is the immediate action. Yung immediate action, sinasabi natin, is that all persons, individuals, families, na gustong aalis today until the end of the year, pwede silang aalis or makaalis. They can go home to their province already because governments such as TESDA, DOLE, DTI, DSWD, DSUD, DAR at saka DA, there are 8 major departments that will help them carry the transition from Manila to the province. So it means to say that lahat ng mga programa ng DOLE, ng TESDA, ng DSWD, ng DTI, ng DSUD, ng DAR at saka DA will be consolidated in order to receive any family or any individual who would like to enroll in the Balik Probinsya Bagong Pag-asa program right now. And according to DBM, we will be allowed to use our own regular funding with approved cash backup to support the necessary tawag dito assistance to this Balik Probinsya Bagong Pag-asa. The second approach, Yusek Raki, is the immediate. Ito yung mga bagong programa, ito yung mga innovations, ito yung mga bagong suggestions that would be incorporated in the 2021 programs with new appropriations. Ang pangatlo is a long term. Ito yung mga sinasabi ng kadamihan sa atin. I have consolidated all of the suggestions coming from the private sector, from the NGOs, from our Congress, from the Senate, from the departments. Most of the suggestions actually, Yusik Raki and Secretary Martin, fall under the long term because this is more of policies as well as legislation. For example, government decentralization, opening new economic zones,
regionalizing or increasing tax incentives for those corporations that would locate in the provinces. So this will fall into the long term. In fact, sabi namin, dapat lahat ng mga departments ngayon dapat tataya. We put all our cards together on the table so that kung ano yung resources na ma-harness galing from DENR, from DA, from DAR, land resources at that, this should, as the expert in urban development, should be able to already infuse the mixed-use development for future opportunities and township programs in the long term. So that would be anytime today until the next 10 years. So yun yung tatlong strategies that we have laid down for our people. Meron ba tayong update, GM, sa ilang mga probinsya na ang handa para sa pilot testing ng Balik Probinsya? At nabisita ko nga yung website ng Balik Probinsya at meron tayong more than 5,000 who are interested to and resettle. Thank you, Sig Martin. Tama yun. Imagine the 5,000 enrollees, Sig Martin. That was only last Friday. We started our online application last Friday. So Friday, Saturday, Sunday, then Monday and Tuesday. In a matter of 4 days, we are able to get 5,000 enrollees already. So sobrang dami. Sabi ko nga doon sa meeting natin, Sig Martin, if this will be the figure, there will be exponential enrollees every now and then. Perhaps we can hit a figure in the next 6 months. 1 million of residents of Metro Manila who would like to enroll. But basic to this, sabi natin doon sa ating elements, Sig Martin, that this is voluntary in nature, willing, and you are informed. So sabi na natin, according to Senator Bong and the mayor himself, si President Rudy Duterte, na hindi ito persahan. So in short, this is a voluntary action by anybody living in Manila right now na talagang after a year or 2 or even 10 years na gusto nilang bumalik. So we will facilitate the returns of this kababayan natin from Metro Manila to the regional urban centers or rural centers that they would like to choose. Now, sabi mo, meron bang readiness yung mga LGUs? That's correct. I think this is one model, Sig Martin, that probably in the previous Balik Probinsya program, reasons of failure. Kasi it was a one-way communication lang. So it was a top-down program by government. But right now, this is a two-way or even multi-sectoral approach to solving the problem. So there are already 8, mga 8 na nag-signify ng ating pilot projects. Number 1 is Leyte, we have Kamsur, we have Zamboanga del Norte, Bukidnon, Lanao del Norte, we also have Pangasinan, and we also have Quirino. Even the governor of Quirino, who is also the president of ULAP, is also trying to put forward their interest, as well as the governor of Marinduque, who is also the president of another league, are on board with us. So there will be discussion, coordination between the council as well as the receiving LGUs para all other standards, particularly the protocols of Department of Health, will be observed. And at the same time, whether or not hindi sila pabigat doon sa probinsya nila. Because 2 ways. Yung mga institution, mga government projects, government agencies natin will be providing individual benefits sa mga enrollees, but we will also provide institutional benefits and incentives to LGUs. I think in the case of the SHUD and the NHA, meron tayong 50 million na RAP LGU, meron tayong 25 million na IP housing. Si DSWD will also provide DTI and DOLE institutional incentives for receiving LGUs so that both collectively, the individual as well as the institution are able to provide the necessary intervention para sa ating mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong panahon, PM Marcelino Escalado Jr., ang Executive Director ng Balik Probinsya. Bagong Pag-asa Program, kami po sa PCOO ay magiging katuwang ninyo
sa pamagitan ng pagbibigay impormasyon sa publiko patungkol po sa magandang layunin ng programang ito. Salamat, Sec Martin. Gusto ko lang ipaabot sa lahat ng mga interesado. Sa mga kababayan natin sa Pilipinas, sa Metro Manila, if you want to go to the provinces already of your first love na province, and our platform, meron tayong balikprobinsya.ph. All you need to do is just enroll and click the button apply. Then you will be guided para naman we will be able to make the assessments already. Then pagkatapos provide the necessary transportation upon your return, as well as the allowances that will be provided by the DSWD. So those are the incentives, preliminary incentives that we can provide via the BP Council ng Bagong Pag-asa, Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Council. Salamat po muli. Ngayon naman ay muli nating makakapanayam dito sa ating programa si Senator Amy Marcos, ang Chairperson ng Senate Committee on Economic Affairs. Magandang araw po sa inyo, Senador Amy. Yes, magandang araw rin. Martin, kumusta na kayo dyan? Talaga naman walang humpay ang pagbibigay ng balita. Thank you very much. Kami naman nasa Ilocos at ako yung tindera at dispatchadora ng gulay at mangga rito sa amin. Maganda po yan. Talagang tsaka sariling produkto ng inyong mga magtasaka, inyong pong ipinamimigay dyan po sa inyong lalawigan. Dahil sa high tariffs na ibinibigay nga pala ng US at China, may ilan pong mga Chinese manufacturers na ang gustong mag-relocate sa ibang mga bansa. Paano nyo po ito nakikita bilang isang magandang oportunidad para sa mga unemployed Filipino citizens? Yes, that's right, Yusek. Secretary Andanar, dahil talagang para sa atin, sa kabila ng masamang balita, nawawalan ng trabaho, nagsasara yung mga negosyo, may magandang balita at talagang pagkakataon ito. This is a big opportunity dahil nag-aalisan nga itong mga iba't ibang bansa, yung kanilang pabrika, yung mga European, Amerikano, mga Japanese. Gusto nila na hindi na lang sila umaasa lagi sa China, sa isang bansa. So they want to diversify, lalong-lalo na yung supply chains nila. As a result, I think pagkakataon nito para sa atin, na sana maakit natin dito sa Pilipinas sa mga trabaho at pabrikang ito. Kaso, medyo kailangan, kumbaga sa basketball, kailangan full court press tayo, konting hassle. Kulang tayo sa hassle katulad ng Vietnam, Thailand, Malaysia. Doon nagsisipunta itong mga investments na lumalabas ng China. Sayang naman, dapat mapunta dito sa Pilipinas. Kaya medyo kabado ako dito sa Sitira na papasok dahil meron dyan nababawasan at tatanggalan na naman ng tax incentives yung mga investor. So, dapat balansehin natin ang maigi dahil kailangan makuha natin to. Huwag natin masyadong pipitin ang ating mga korporasyon na lahat naghihikahos at higit sa lahat, bigyan ng trabaho ang marami. Opo, ma'am, Senator, magandang araw po. Bigyan Hello. Kasi mabuti naman po, ma'am. Kayo rin po, kumusta kayo dyan? Ma'am, may tanong lang din po si Laila. Follow up lang din po Wala sa sa sinabi yung mga quarantine. may tanong po si Laila, ating kasamahan dito sa Daily Inquirer para sa inyo. Kung pabor daw po kayo sa bill na ito, oras na maipasa before June. Kung hindi daw po, ano daw po yung dapat baguhin sa bill dun sa proposed bill na ito sa Sitira po? Yung Sitira. Oo, sabi nga, kasi tapos na yan eh. Kung tutuusin sa Kongreso, sa lower house, tapos na yan. Pero dun sa amin, marami pang debate. Ang problema kasi, at this point in time, kung magdadagdag ka ng buwis, parang wala naman sa tono. Hirap na yung mga korporasyon at pilit natin tinutulungan. Biglang tatambakan at pipigay naman ng buwis. Parang, ano ba ito? Hindi yata pwede. Tax reduction, pwede, para sa corporate income tax. Pero, tax
tax increase, parang malabo yata at this point in time. Although yan ang inaasahan ni Secretary Dominguez, ang ating DOF, ang economic cluster. Naku, talaga naman, palagay ko, ang income tax talaga, kahit anong pigta ang gagawin mo, wala tayong mapapala. So, I think, kinakailangan i-revisit natin yung sitira at huwag masyado nating asahan na ito ay makakapagbigay ng mas maraming tax at collection. Kasi hirap talaga lahat. Malagay ko, hanggang fourth quarter, hanggang bandang September, baka naghihitaos pa ang maraming negosyo. Kaya dahan-dahan, hinay-hinay lang tayo. Opo. Ma'am, isa po sa mga pinaka-naapektuhan ng health crisis na ito, yung mga kapatid po natin manggagawa sa industriya ng turismo. Kasi po, tinatayang nasa 5 million workers. Ang posible po mawalan ng trabaho dahil dito. Ano po yung nakikita nyo dapat solusyon at paano natin po sila matutulungan? Yes, talagang sabihin natin ito yung long suffering sa lahat ng sektor natin. Ang pinaka-long suffering yung travel and tourism. Makita mo naman sa Boracay, sa Cebu, maski rito sa Ilocos, yung mga Chinese tourists na marami yata ang pumupunta sa atin at inaasahan natin dati. Ngayon, talagang hindi nagsipon mula pa noong December. So, hindi pa tumatama yung COVID dito. Medyo talagang humupa, talagang kumalang yung pagdating nila. At hirap na hirap itong mga grupo ng tourism. Isa pa, ang nakakalog mo, wala ka namang hope, kumbaga, walang pag-asa na babalik pa. Kasi ang travel natin mukhang talagang new normal, iba-iba na itsura. Hindi na siya magiging travel and tourism katulad dati. So, talagang hinihingi ko na sana i-realign na lamang yung ibang infrastructure projects at yung ibang sinasabi sa TESA, sa tourism. Higit sa lahat, tigilan na muna yung mga CNN International na advertising. 100% zero naman ang international travel. Ibigay na lang natin sa tao, sa lahat na arawan ng mga tourist guides, sa mga namamasada jeep at tricycle at dadala ng mga tourist, yung mga travel agency, konting wage subsidy. Sagipin natin ang sahod nila para walang masyadong layoff. Hirap na rin ito sa Ilocos, pati na rin ang Cebu sector, yung hotel and restaurant. Marami yatang hotel at mga bar na hindi na magbukas muli. Napalungkot. Ano po ang ginagawa po ninyo, ma'am, bilang aksyon para magkaroon ng proper disposal ang mga COVID-19 related waste? Yes, that's right. Secretary Martin, alam natin na yung DOH nagbigay talaga ng mga protocols, may maayos silang patakaran. Ang problema, palibasa walang karagdagang budget, yung mga LGU, yung mga maliliit na ospital, yung mga nasa bukid, kung saan-saan na lang tinatapon yung PPE. Ganun din yung ating mga face mask. Lahat naman gumagamit na ng face mask. Pagkatapos yung goggles, yung gloves, saan ba naglalanding yan? Sa totoo lang, andan sila sa ilog, akalat sa mga open campsite, hindi naman pwede yan dahil yung ating Clean Air Act, hindi naman pwedeng sunugin, bawal yung incineration. So I think we need to revisit all these things and at the same time, start to talk to the LGUs na magpapagkay na kung paano itong toxic and infectious waste disposal. We have to allocate some amount of money also dahil bagong sistema to. At kung maaalala ninyo yung SARS at lalong-lalo na itong ASF, yung sa mga baboy, nung nakal yung mga baboy sa iba't ibang piggery, tinapon lang sa ilog, doon nagkalat yung sakit sa Bulacan, nagkalat yung sakit sa Tarlac, ay hinahagis lang natin sa ilog at tinatapon lang kung saan. Hindi po pwede yan dahil dyan nagsisimula yung hawaan. Opo. Senator, marami talagang mga negosyo yung naapektuhan talaga ng krisis na ito. May mga nalugi po. Yung iba naman po talaga patuloy na bumabangon. Kaya naman po isinusulong niyo yung liability shield bill bilang protection po ng mga negosyo, Senator. Yung liability shield sa Amerika yun. Talaga kung mahirap mag-work dito sa atin,
Dahil tayo, wala naman tayong tinatawag na tort law masyado at hindi naman masyadong uso na ihahabla mo yung malalaking kumpanya. Ang sinasuggest ko, ito nga sina Senator Pacquiao at yung iba pang congressman, may bagong bill tungkol sa new normal. Para kung nagkasakit, halimbawa dahil sa trabaho, talagang may responsibilidad yung employer, may responsibilidad rin ang gobyerno. Kailangan sanitize yung workplace, tapos good work practices, at saka compensation. Balik na naman tayo sa PhilHealth at Universal Healthcare. Yung liability shield, Amerikano yun kasi sila magaling maghabla sa mga korporasyon. At saka yung tort law nila very well developed. Sa atin, ang Pilipino, madaling makapag-usap. Kaya alagaan na lang natin sa new normal na bill. Sana gumawa tayo nito at palawakin pa. At higit sa lahat, syempre, sagot niya, Universal Healthcare, pontohan na natin. Maraming salamat po, Senator Amy Marcos. Mabuhay po kayo. Yes, ma'am. Yes, thank you very much. Hihirit lang ako, narinig ko kanina si June Escada tungkol sa Balik Probinsya. Dati kasi nagka-programa na yung tatay ko, Balik Barangay. Ganon din eh. Ganon yung sistema na ma-disperse. Pero hihingin ko lang sana isama yung mga gobernador. At ako gobernador eh. Nagulat ako, bakit Balik Probinsya? Walang nakupo ni isa doon sa ating Balik Probinsya Council. Isama natin yung gobernador kasi sila ang magpaplano niyan. At sila ang mag-identify kung saan talaga yung mga bakante at available na lupa, kung meron pang mga tax grant na maibibigay, at kung pwede mag-partner sa sino-sinong pupunta sa mga liblib at magtatayo ng factories. So, isama natin ang local government. Huwag natin kalimutan yung mga probinsya mismo at isama yung gobernador. Yes, ma'am. Ipaparating po natin yan kay GM June Escalada. Mabuhay po kayo muli, Senator Amy Marcos. Yes, mabuhay din kayo at ang Senate, magkakaroon kami ng briefing mula sa economic cluster at sa health cluster at sana maumpisahan na yung recovery and stimulus package. Biniro ko na sila. Hindi ito panahon magkuripot kahit Ilocana ako. Kasi itodo na natin ang tulong sa ating mga mamamayan. Thank you! Sige, thank you po. Alas 11:38 na po umaga. Ngayon naman ay makakapanayam natin si Ambassador Jesus Domingo ng Embassy of the Republic of the Philippines sa Wellington, New Zealand. Magandang araw po sa inyo, Ambassador. Kia ora, magandang araw po from Wellington, New Zealand. Sir, kapansin-pansin na unti-unting pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa New Zealand. Ano po ba ang naging strategy ng government sa pag-handle ng COVID-19 crisis? Okay, sa New Zealand, maganda ang management. In fact, it's cited as one of the world's best kasi we moved here in New Zealand to an early lockdown nung March pa. And the good thing here, the government and the opposition were in cooperation. Yung mga Kiwis o yung mga New Zealanders mismo ay masunurin and they accepted yung mga conditions ng lockdown. That people stayed at home pero makalabas ang mga tao for shopping or buying of medicines. So so far mababa ang infection rate and the deaths in New Zealand umabot lang po ng 21. Pero since the COVID situation is quite improved, lalabas kami sa lockdown situation to what we call we have tinatawag na alert levels. So we went from level 4, 3, we will go to level 2, which allows basically people to go in most cases makabalik sa trabaho, makabalik sa eskwela. Also, the Philippine Embassy will be reopening next week po. Pero para maka-avail ng services, kailangan mag-register for appointment through our embassy Facebook page and website.
Opo, Ambassador, ilan pong mga Pilipino dyan sa New Zealand yung napositibo sa COVID-19? At kung meron man po, ano po yung tulong na kanilang natatanggap mula po sa pamahalaan ng Pilipinas? Sa amon ng Diyos po, walang naapektuhan na Pinoy. Walang na-report sa amin at walang report galing sa New Zealand government or sa Filipino community. So walang naapektuhan in terms of yung sakit mismo, pero ang effect was mainly many of the frontliners, the nurses, essential workers are Filipino. Pangalawa, may maraming mga layoffs sa trabaho. So in that case, meron tayong mula sa DOLE, yung ACAP assistance of $200. So, pinaprocess yung mga applications for that assistance through our embassy, Polo, or Philippine Overseas Labor Office. At yung mga iba lumalapit sa amin regarding immediate assistance like pagkain, sa tirahan. So, we're coordinating also with mga New Zealand authorities, mga food banks, civil defense. And also, yung mga stranded na mga Filipino tourists and students, noong April 20, naka-coordinate kami ng repatriation flight with the New Zealand, our counterpart, the New Zealand Embassy in Manila, and also Philippine Airlines. So nakauwi kami ng 60 Filipinos noong April 20 from Auckland to Manila. So ngayon, also meron kaming online registration for ating mga kababayan kung kailangan ng tulong. So we are actively assisting those kababayan who want to go home, who need, and also other forms of assistance po. Sa ngayon ay luwag na ang restrictions dyan sa New Zealand. Kumusta po ang mga kababayan nating OFW? Yung sila ba ay nakabalik na sa kanilang trabaho? Well, yung iba, nasa health sector sila, so wala silang pahinga. They were working throughout. Pero yung ibang categories, yung mga hindi frontliners or hindi essential service, unti-unti nakabalik sila. Pero ang problema na yon is marami din na layoff, hindi lang mga Pinoy, pati mga New Zealander citizens mismo. So yung iba po, naghanap ng ibang trabaho or nag-iintay na mabalik sila sa mga trabaho nila. So right now, medyo hindi pa masyadong klaro ang sitwasyon, but the embassy is doing the best we can to assist our kababayan. Opo, Ambassador, panghuling mensahe nyo na lang po para sa mga kababayan natin Pilipino na naandyan sa New Zealand. Okay, mga mahal na kababayan, bubukas uli ang embassy next week po, pero kailangan nyo mag-register para maka-avail ng serbisyo ng embassy, mainly on renewal of passport or notarials. So far, hindi pa reopen ang NBI processing, nag-itay pa kami go ahead from Manila. At in any case, kung anong kailangan yung tulong, paki-check lang yung website o yung Facebook page ng Philippine Embassy Wellington para maka-register kayo and you can inquire and we can assist po. Otherwise, kaya-kaya natin ito at ang kasabihan ng salitang ang wikang katutubo ng New Zealand, yung Tireo Maui ay Kia Kaha or stay strong po. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Ambassador Jesus Domingo ng Embassy of the Republic of the Philippines in Wellington, New Zealand. Bago pa man pumasok ang buwan ng Mayo ay ilang mga probinsya at syudad na sa bansa ang idineklarang sasailalim sa General Community Quarantine. Ito ay matapos matukoy ang mga lugar na itinuturing bilang low to moderate at ang Cagayan de Oro City ang natatag na dineklara bilang low risk ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Okay. Pag-uusapan po natin yan together with the City Mayor of Cagayan de Oro, Mayor Oscar Moreno. Magandang araw po, Mayor. Hi, good morning, Yusek Rocky, Secretary Martin. Good morning at sa lahat. Magandang umaga po.
Mayor, ayon po sa datos ng DOH ay talagang naging maganda ang performance ng inyong syudad sa pagpigil sa pagkalat ng COVID-19 sa inyong lugar. How did the city government, especially the City Health Office, take action, the onset of the pandemic in Cagayan de Oro City? Well, Secretary, we're happy na yung ating yung tinatawag na decision tools, the city had met. In fact, problema ngayon is how do we adjust doon sa further loosening. Now, ang ginawa natin sa ating City Health Office, yung intensified surveillance program. And actually, as early as March 13, we had been holding our daily press briefing together with the Department of Health, the Northern Mindanao Medical Center, the City Health Office, and the police. Daily ito in order to inform the people about the regional status, the status of Northern Mindanao Medical Center, which is the Apex Hospital and the COVID Referral Hospital for Northern Mindanao. Ang problema kasi, Secretary, early March was we felt like we were completely in the dark. Wala kaming testing. Even up to now, wala kaming testing. Although hopefully in the next 2 to 3 weeks, magkaroon na tayo. So what I did was I just asked our colleagues, the Northern Mindanao Medical Center, Department of Health, our City Health Office to conduct daily press briefing. Kaya in the case of the Northern Mindanao Medical Center, daily reporting nila sa lahat ng mga pasyente na merong lung issue or respiratory issue starting January 31. And so far, since January 31, ang mga pasyente dyan umabot na ng mga 118 secretary. And then sa ating City Health Office, we started with the PUIs and PUMs, but then nung nawala na sila, we started with the house-to-house surveillance. Talagang utilizing our organizations at the barangay level, barangay health workers, barangay nutrition scholars, the HERDs, the community development volunteers, going to the households at checking kung merong mga ILI, etc. And then minomonitor yan. So far, we have covered over 80,000 households already, Mr. Secretary. Ang problema lang na na-encounter namin was, alam mo, may mga panahon na sabay-sabay ang deaths, no? Sabay-sabay. And we observe na dahil dito sa pandemic, maraming mga kababayan natin, I guess this is also true nationwide and worldwide even, na maraming may mga comorbidities, mga immunodeficiencies, pre-existing conditions na takot pumunta sa hospital, takot pumunta sa doktor because of the pandemic. So nangyayari, dala-dala nila yung kanilang mga comorbidities, high blood, diabetes and all that. And hindi na lumalapit sa doktor. Hanggang lumala at lumala yung comorbidities nila. By the time na matindi na, that's when pupunta sa hospital. And mataas ho ang fatality rate doon sa mga ganong kaso, Secretary. Kaya siguro through this interview, makakapanawagan kayo sa lahat, all over the land, lahat ng mga may comorbidities, mga immunodeficiencies, huwag kayong matakot na kumonsulta sa inyong mga doktor. Gamitin yung tinatawag na teleconference
Kung uncomfortable kayo na pumunta sa hospital, ang importante is kailangan tingnan din kayo ng mga doktor dahil problema nito as the comorbidity gets worse, yan tuloy ang magdala sa kanila sa hospital, and that would lead to pagdating doon sa time na yung secretary, medyo mahirap na ang kanilang sitwasyon. Pero sa awa ng Diyos, dito sa Cagayan de Oro, yung sa health criterion, maganda ang ating case doubling time and maganda ang ating critical care utilization ratio. And salamat sa suporta rin ng ating mga private hospitals, sa ating City Hospital at General Hospital, and sa ating mga health centers. Ang Northern Mindanao, sa GRID, siya ang nagiging COVID referral hospital, and then yung mga minor cases ng Northern Mindanao, sinasalo na po ng private hospitals ng JL Bora at ating mga health centers to decongest Northern Mindanao Medical Center. Mayor, panghuling mensahe na lang po sa inyong mga nasasakupan. Patungkol din po sa napakainit po ng politika dyan sa atin, sa Cagayan de Oro City. Yeah, Secretary, alam mo, since I assumed office in 2013, I have always naging norm na I would be subjected to roll accounts, demolition job. Of course, that was 7 years ago. Even up to now, meron pa rin yan. Alam mo, may mga, ano na lang natin yan. I have grown adjusting to that kind of harassment. Ang sinasabi ko nga, Secretary, is I will do whatever is best for our people and whatever is right for our people. Not to be popular or not to please political groups, but to really serve the people as best as we can. Agad salamat, Mayor, og amping and all the best to Cagayan de Oro City. Secretary, salamat po sa imong suporta ug salamat sa national government support. Life in Cagayan de Oro is not as bad. And kaloy sa Diyos, salamat po sa suporta sa katao. Thank you. Okay, maraming salamat po. Samantala, makibalita naman tayo ngayon mula sa Philippine Broadcasting Service Radio Pilipinas kasama si Dennis Principe. Rocky at ang Secretary Martin, at patuloy nga po ang pagigito po ng ating mga reporters para malaman natin ang sitwasyon sa iba't ibang panig ng ating bansa. Dito po sa Eastern Visayas, COVID-19 laboratory binuksan na po, at ang report na yan ihatid sa atin ni Dalia Abiera Orit. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Yes, so Dalia. Hello, Dalia. Yes, Dalia, good morning. Okay, sige, balikan natin na mamaya ang reporta ni Dalia. Samantala, dito po sa Iligan City, ang DepEd pinaghandaan ang pagsisimula ng pasukan matapos i-anunsyo ni Education Secretary Leonor Briones ang pagbubukas ng klase sa Agosto 24. Ang balita atid ni Dandy Macarambon. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Magandang tanghali, Dandy. Yes, magandang tanghali sa ating lahat, kasamang Denny, Secretary Andanar at Yusek Uraki. Matapos inanunsyo ni Department of Education Secretary Leonor Briones na mag-uumpisa ang pasukan para sa school year 2020-2021 sa mga pampublikong paaralan at sekundarya sa Agosto 24, 2020, pinaghahandaan na rin ng Iligan City Schools Division ang mga aktibidad para sa pagbubukas ng klase sa lungsod ng Iligan. Ito'y ayon kay Dr. Julia Timbang, Chief ng School Governance and Operations Division ng Iligan City Division, sa panayam natin sa kanya kahapon.
Ani Dr. Timbang, Enero 2020 pa lang ay nagsimula na ang pre-enrollment para sa pampublikong paaralan hanggang Marso. Sana, subalit nangyari itong hindi inaasahang banta ng COVID-2019, kung kaya't maaaring ipagpatuloy nila ito sa Hunyo 2020 at maaaring gawing online ang enrollment sa bawat paaralan. Anya, pinahintulutan o pinayagan ni Secretary Briones ang mga paaralan at mga guro na maging mga pribadong paaralan, elementary at secondary na gumawa ng mga modality para maging madali at magaan ang paghahatid ng serbisyong pang-edukasyon tulad ng modalities of enrollment, learning capability ng mga mag-aaral at ang virtual modality na hindi na kailangang magkasama-sama sa silid-aralan ang mga mag-aaral at guro. Maaring gawing online ang klase o sa anumang paraan na makapaghahatid ng leksyon ang guro o sa kanyang mga mag-aaral. Ani Timbang, ito ay alam na ng ating mga guro at mga magulang at nagpapatuloy rin ang kanilang virtual conferencing para pag-usapan ang mga paghahanda at aktibidad kaugnay sa hamon at banta ng COVID-2019 na labis na kaapekto sa sektor ng edukasyon. Nanukad sa Dakbayan sa Iligan, Dandy Macarambon, Radyo Pilipinas. Maraming salamat, Dandy. Samantala, balikan natin itong report ng pagbubukas ng COVID-19 laboratory sa Eastern Visayas. Sa report ni Dalia Abiera Orit. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Yes, Dalia. Yes, binuksan na ang kauna-unahang laboratorio para sa coronavirus disease o COVID-19 test sa Eastern Visayas. Ang naturang laboratorio ay nasa loob ng compound ng Eastern Visayas Regional Medical Center sa Tacloban City. Dahil dito, inaasahang mas mapabilis ang pagproseso ng mga swab samples mula dito sa rehiyon. Dati ay binabiyahe pa ang naturang mga swab samples para suriin sa laboratorio sa Cebu. Maliban sa malayo, kadalasan ay umaabot ng 1 linggo o higit pa bago may balik ang resulta at makumpirma kung positibo o hindi ang isang pasyente. Sa mga kaukulang paghahanda, nakabalik na dito sa rehiyon ang mga medical technologists at pathologists na hahawak sa naturang laboratorio matapos ang ilang araw na nilang pagsasanay sa Cebu. Nailatag na rin ang mga kagamitan sa nasabing pasilidad kasama na ang polymerase chain reaction o PCR machine. Ayon kay DOH-8 Regional Director Minerva Mulon, kayang gawin sa naturang laboratorio ang 700 na PCR test kada araw. Inamin ni Mulon na dahil di pa gaano karami ang test kit ngayon sa rehiyon, mga suspected at probable case muna ang ine-endorso ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit ang iti-test sa ngayon. Nasa 20 na ang kabuuang kaso ng COVID-19 sa rehiyon, kung saan 12 ang nasa hospital pa, habang 7 naman ang gumaling na. Kabilang na dito ang unang 2 kaso sa Samar. Gikan sa Sogod, Southern Leyte, Dalia Abiera Orit, Radyo Pilipinas. Maraming salamat, Dalia. At dyan po yung mga balita nga nakalap ng ating mga masipag na radyo reporters dito po sa Radyo Pilipinas. Balik sa inyo, Secretary Martin at Yusek Rocky. Maraming salamat sa iyo, Dennis Principe. At dyan po nagtatapos ang ating programa ngayong araw. Mula po sa Presidential Communications Operations Office, ako po ang inyong lingkod, Secretary Martin Andanar. Mula rin po sa Presidential Communications Operations Office, ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Laging tatandaan, basta sama-sama at laging handa, kaya natin ito. Hanggang bukas po muli dito sa Public Briefing Hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to. Kini ang RTN DXKD Dipolo 1053 kHz sa atong AM radio band. RTN DXKD